Saka sa, ano, wala. Kaya apit lang yung mga, kaya sabay lang tayo. Sa bro, tapos sa type yung mas mo. Paglagin ka na. Ayan na, nakaluto na po si Telo. So mga par, ito yung umulan nga dito, araw ng linggo. At punta tayo dun sa site. Baka may pwedeng magawa doon. Yan, outfit check. Outfit check. At sigurado ikot na tayo dito kasi baha na nga dyan sa Bacolod. Yun. Ayun na nga, biyahe na tayo. Yung gas muna tayo. Ayan na nga, ito na nga. Ito na yung sinasabi na mapapalayo na naman tayo. At ayun, hindi na ako pinadaan doon sa ano, may Bacolod. Ang simbahan dito sa Malawag. Hindi na ako pinadaan doon sa Bacolod, gawa nga ng malalim na raw. At ayan, kahit maulan gusto kong pumunta doon sa site. At para makagawa tayo ng vlog. Kasi kailangan natin mag vlog, magsikap, vlog tayo ng vlog kahit linggo. At siyempre tingnan din natin yung team doon kung ano yung ginagawa nila. At yun nga, may gagawin ako vlog kay Tilo. Ikot na ngayon, ikot. Yung dating 15 minutes, magiging 30 minutes yung biyahe. Mamapalayo. Dito na ako sa sentro ng Malawag. Kaya po, dito na po ako sa, ano, sa may Santo Domingo. Palayo. Kung doon tayo sa Bacolod, nakarating na sana tayo. Kung doon tayo dumaan. Di kayo lumalapit, puso ko'y nauong na para bang pagmalakay, wala na rin saysay. Ang magkasama ka araw-araw, ang magkapilit ka habang buhay. Huwag ka lang umalis, huwag ka lang lumayo, dito ka lang sa aking tabi. Nang dumating ka sa buhay ko, binago mo lahat, pati ang aking mundo. Binigyan ng ngiti at ligayang buhay. Yakapin mo ako ng mahigpit, huwag kang buko, kahit saglit. Ikaw nang gano'n, ikaw nang nasinta. Kapag sinahan ako, ikaw pa naman ang harapan, sa harapan kapag ginawa.
Ayan, palabas na ako dito sa highway. Sila opinion. Punta na akong bato. Diversion. Pag direksyon nyo na itong kalsada na to, ito na rin yung daan mo ng Maynila. Ito pupuntang Dardarsyan, Albay, Sorsogon. Direksyon na to. Ito na, baliko na tayo. Puntang Bato. Running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hour. Ayan, dito na tayo sa site. Grabe yung putik. Sa dumaan. Kasi Tilo naghuhugas ng pinggan. Malupit. Tilo. Na-traffic dahil ito yung ulam. Ano ulam nyo? Ito yung ulam. Ha? Na-traffic ito ng gusto dahil sa mga isisimpo. Ano? Ito yung gusto. Ito yung gusto na Ito ba yun? Sipag naman ni Tilo. Dito ka natulog? Saan ka natulog? Sa inyo. Tapos naglakad ka na lang pumunta rito. Ano to? Kanin? Tilo ay nag-uhugas ng pinggan. Ibaba mo na lang kaya, tol. Kita ko. Titik na to. Lupit Tilo. Lupit ni Tilo. Kanin muna, wala nang kanin. Meron? Marami. Dami. Ay,
Nagluluto ka, Tilo? Malupit si Tilo ah. Luto ni Tilo ay ano, itlog with karne norte. Pwede na yan. Dami naman. 3 lang. Oo. Oo, Mose. Kasi marami pang araw ang pagdadaanan natin. Si Tilo magluluto ng ulam namin. Pananghalian. Sige nga, pag masarap yung luto mo, may premyo ka. Oh. May premyo ka kung masarap yung luto mo. Hindi ba yan kamay ko? Gusto mo yan natanggal. Ngayon? Ibirahin ko yun mamaya. Ako lang talaga. Oo. Di pa ako naliligo eh. Hindi man makapag-budget sa kanya. Oo. Lambot ko. Hindi, lumayas din. Ayan. Matitikman natin ang luto ni Tilo. Oh, malupit oh. Masarap ba yan? Ha? Magsalita ka! Puro tawa ka lang. Mamaya mo lagyan ng mantika. Yan. Napakalaki ng sangkalan namin. Ito. Yan ang sangkalan ng construction. Yung malinis yan. Malinis yan. Masarapin mo para may ano ka, may premyo. Yan, binuhos sa Tilo yung mantika. Yan, matitikman na natin ang luto ni Tilo. Di ba nagkukusinero ka rin? Sabi mo. Yan, magigisa na si Tilo. Amoy! Ganda tayo yung panglikit. Medyo golden brown na yung bawang. Minimikos-mikos na ni Insan. Minimikos-mikos na Insan. At binuhusan ni Tilo. Oh, malupit. Sarap ng ulam namin. Tag-ulan. Naligo ka na? Ha? Baka hindi pa. Hindi pa. Baru maliligo ka. Ano?
Paulan tayo mamaya. Matagal ka sa lamig. Matagal ka, matibay ka sa ano, lamig. Hindi ka tatarangkasuhin. Subukan natin yung pyesa ni Telo mamaya. Huwag mo nang lagyan ng panhit kanton. Ha? May sabaw. Huwag na. Ay, tanongin mo sila kung gusto magsabaw. Gisa. Magluto doon sa ng lasim eh. Sabaw. Huwag na. Para tipid tayo ng ulam. Okay na yan. Importante mayroon. Huwag na magsabaw. Kailan magtipid kasi tag-ulan. Nasa bundok tayo. Yo, what's up? Oh talaga. Sumugod. Nadaanan ka na nakakaupo eh. Amo! Basa pa rin ako. Sinugod kahit umulan. Saan ka naman? Lopin yun. Kaya doon din ako tumuloy. Langarin yan. Ano, babalik din tayo. Ay, kagatso. Basa. Normal. Domingo, tingnan ako yung mga kaputin, nilipis sa Bukangit. Kaya, bibili nga rin sana ako. Lag na lang ako. Sabay mo ko. Hindi, nagtarap pa ako sa nito. Oh, mayroon? Salamat. Kampul mo rin yung pinapag. Ayos yun. Wala sa akin, uti pa. Pwede pa yun. Yung champion at yung Tinikman. Ano, okay na? Okay na yan. bunot niya mo na sabi ko. Punta ka sa, ano? Wala, kaya ako sa mga kaya sabay lang tayo. Sa ako, taong sa type mo yung ano. Paglagin ka na. Ayan na, nakaluto na po si Telo. Nakaluto na si Telo. At tikman natin yung luto ni Telo. Masarap ba to? Tikman natin. Ay, 26 po. Ito yan. Saan na yung binigyan sa akin? Amoy! Masarap! Napakasarap magluto ni Telo ah. Lupit. Ulit. Malupit. Talaga. Mamlang. Tikman mo tol. Tikman mo. Talaga to. Sarap tol. Ano? Mo talaga. Ako ba? Bay. Lupit mo tilo. Lupit. May talent pala pagluluto ni Telo eh. Ayan, may bago ng chip cook yung Timpa Hawaii. Ah, nagkanin na. Daming kanin. Amoy. Hawaii. Maulan po. Walang gawa atin pa Hawaii. Formulate. Amoy. Para kami at tumigil ang ulan. Huwag mo nang initin niya. Araw naman ang linggo. Ito yun. Abangan nyo yung upload ni Carrot. Pumunta kay Rika. Sumugod kahit maulan. Grabe, basa rin ako. Hindi ka puti nga pa natin. Baka pumunta yan yung Yan. Grabe yung ulan, lakas. yung nagkoko. Ayan po, kain na. Tol, ano ba? Kain, matitikman na natin yung luto ni Tilo. Sarap. Tilo! Ano, balbal na Tilo. Balbal na kayo. Kain na po. Tikman na natin yung sikreto ni Tilo sa pagluluto. Napakalambot pati, baka yung ulam namin. Napalambot ni Tilo ng gusto. Parang nahuli yung kilo ang baka. Dahil na yung amoy pa yan. Kain na. Kain po tayo. Kain po tayo. Lo, talo.
Ayos, okay sa all right. Harap. Ano kanila? Ay. Harap. Talagang mo na kumain. Kaya po tayo. Ano ito ang ngipin mo? Ito ang ngipin mo? Okay na? Masama na pagkar mo, baka nabingat ka hapon eh. Ulan yun, ulan. Ah, naggamos. Kaya puro pang tawag na lang. Ito may internet na dito. Tayo yung pang tawag. Busog. Ayun, tapos na kumain. Ay, si tatay pala kumakain pa. Tilo. Agatso. Kakape. Sarap ng luto. Ayos naman magluto sa tilo ah. Chamba siguro tilo ah. Chamba. Chamba. Luto. Yan. Ulan ngayon ano tay? Kailangan malamig dito, magpainit-init. Painit-init. Ito po, Ah. iinom-inom muna kami. Tatagayin namin, Marka Pato. Hindi na yung Marka Demonyo. Marka Pato. At ito po yung panchisir. Chisir. Di nga kaya nga lang markapato. Marka Pato rin. Ay, naalala ko tuloy, may pinto yan eh. Yung magkaibigan, mag-beer house. Tapos, di nila alam yung pangalan nung alak. Di, nanood muna sila dun sa mga nag-order. Sinabi nung Marka Kabayo. Marka Kabayo. Binigay Red Doors. Yung isa naman, yung Gold Eagle, bagatay. Gold Eagle. Yung markang Agila. Ah, mga lang pala, mga marka lang pala yung yung in-order. Sa atin din, Marka Pato. Talaga. Marka Pato din sa amin. Yan ang inumin namin ngayon, Marka Pato. Tanggal talaga lamig mo dyan. Tanggal lamig, punta yan sa init ng ulo. Mahina ang sabi. Grabe. 5G kasi yung bungkol. At ayan, maulan. At hanggang dito lang vlog na to. Yun, maraming salamat sa inyo. Suporta nyo. Yun, bye-bye.